sa car ako ngayon, waiting for my lovey kasi nagpagas kami. Kasi pupunta kami ngayon sa dental doc. Ayan, so yun, ng ngipin. Ayan, so yan. See you later. Wala pa yung asawa ko. Ayan, so yun. Punta lang kami ng dental doc for today's video. Tapos na kami sa dental. Sa dentist. Ito kami sa Bauhaus. Nasa gabi po, Mga design na sila dito. Merry Christmas. Charis. Kami sa Bauhaus. Bibilhin daw siya, pero nag-CR muna siya dahil kanina pa siya sa CR simula nung saan. Nakadaan na pala kami ng Aldi, mga Marsh. Pakita ko sa inyo, bumili kami ng ng weighing scale. O, saan bukas yung pinto? Bumili kami ng weighing scale kasi nga, pag kami ng sarili namin. Parang yung mukha ko, kasi nga, nag-ano lang ako, moisturizer lang ako, guys. Hindi na ako naglagay ng something pa sa mukha ko. Kaya parang oily. Oily. Ayan, Ito nga pala ang itsura ng Bauhaus, mga mare. Ayan, parang siyang welcome dyan sa atin sa Pilipinas, Charis. Ayan, so mare, share ko lang sa inyo, ang ganda-ganda mare, ng kanilang dental. Yung dentist, yung hospital, basta yung dentist, yung office ng mga dentist, ang ganda mare. Oo, parang talaga. So yun, gusto ko lang i-share sa inyo ang ganda-ganda ng sa loob ng dentist doon. Siya, government siya, pero ang ganda modern yung mga technologies nila. Ayan, so yun, share ko lang. Guys, welcome back! Charis, ang ganda na talaga ng mga dahon, makasigilo na. Ayan, kung napapansin nyo guys, nandito na ako sa park ulit, naglalakad. Ayan, sobrang lamig guys, kung nyo ba? Ngayon lang ako nag-video kasi, ayun, Charis. Malamig kasi. So, itinago ko sa bulsa ko yung yung kamay ko. Ayan. So, may dala ko ditong cap. Ang tawag dito? Sombrero. Hindi ka naman susunod. Ang ganda talaga. Diba? Ang ganda. Charis. Doon pa sa mga guys, sa mga susunod dito lang, ice cream buko kasi mahangin. Tapos, grabe yung yung mukha ko, yung face ko. Ang lamig-lamig na mga mare. Ganun, so yun. Lang, gusto ko lang ngayon, maglakar-lakar. May araw siya, pero malamig. Sobrang lamig. Pakita ko sa inyo itong may dito, ganda ng art nila. Charis. Tapos, ayan, puno. Unti-unti nang nawawala yung mga dahon nila. Diba? Tapos, update ko kayo pagka na yung ilog na yan. Magiging hilo yan. Ayos, ayan, diba? Unti-unti na nagkalaglagan. Ayan. So, wala masyadong people dito. Parang nag-ano yung wait lang, mag-ano tayo. Picture. Wala masyadong tao guys kasi na. Hapon na ngayon, alas 5 na 5:30 na. Pero kanina pa ako dito, naglalakad-lakad. Ngayon ko lang inisipang mag-video. Charis. Ito ang ganda ng natin. Ito makita ko sa inyo. Diba? Oh! Diba? Ang ganda. Dito tayo picture. Ang ganda. Wow. Nalaglagan na yung mga puno, mga dahon, mga sis. Ayan. Pero ito kasi yung mga dahon ng kastanyas. Ayan. Ang ganda, diba? Oh, kakulay na ng damit ko. Charis. Ayan, so mga lakad-lakad ng mga marsh. May mga marsh, mga lumilipar. Ayan, andyan lang yung sauna. Ay, hindi makita. Bakit ganun? Charis. Ganda, oh. Diba? Ay, so dito ako nakaupo. Suot ko na yung ating cap. Joke lang. Kay Rafael yata. Kay Mr. Rafael yata. Ito nakita ko dun sa ng aking asawa. Wala kasi akong ganito So nakita ko nakaupo. May pupo dyan ng ibon.
Ayan, sino na dito ako sa unang park na binantahan ko nung unang-una, yung lumabas, first time lumabas. Mag-isa, sorry. Kakaano na ako guys, ipon, ano na yung ilong ko, wala na naman ito ilong ko guys. Yun, so yun, pakita ko sa inyo yung harapan. Diba nakaupo ako riyan, yan yung harapan, oh. Ganda diba, may araw pa naman siya sa likod ng punong yan. May naglalaro dyan, tapos hindi nagpalaruan, ganyan. Ayan, nakaupo ako. Yan, tapos medyo may araw pa. Wala na. Ayan. Magsi-6 na kasi guys. Diba ang ganda? So maglalakad na ulit ako ng another rounds. Tapos uwi na tayo kasi paggabi na. Medyo maaga na ngayon nagsiset yung sun. Kasi nga, ano ba, autumn, tapos pa-winter na ba? Ganun kasi dito guys pagka ano. So yan. Maaga siya nagsiset pagka itong pa-winter na ba. Yan, so yun. So alas 6 na eh. So yes, 1 round sa pag-iikot tapos uwi tayo sa bahay.